kanta-kanta ng kanin. Nag-hearing ito nga ako ng sin. Kantahan mo ito eh, mawalan ka lang. Kata na rin sundo, mga banda, sugat. Tagal kong sinusuyod ang buong mundo para hanapin ka. Nilibot ang distrito ng iyong lakbay. Pupulutin ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Sa akin mo isabit ang pangarap mo, di ko kulangin ang ibigin ka. Gusto ko ang kabang tuluyan kang bumitaw. Talanapin, manalig ka. Sinusundo kita. Sinusundo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. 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 Pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. Asahan mo mula ngayon, pag-ibig ko'y sa'yo. 3. Ining kalibutan no, daghan man gyud tag mga gumunhap sa atong kinabuhi nga atong natubangan. Pero di bali, nilipas din yun. Ulitin ko, hindi na rin ako nagkulang sa inyong lahat. Ginawa ka na rin ng tama at saka nararapat sa inyo. Kahit nainip ako, kahit naasar din ako, ikanta-kanta ko na ng pagpalipas. Kuan ba? Palipas laay kay lisod naman yung kayo karon kay giayo-ayo naman gitag kuan matrato sa mga doktor og DOH sa tanan karon nga tao daga na igo o namong hindi karon nilaganap sa tibuok kalibutan. Once again, sa bagay na isulat na ulitin ko basta ang lahat akong alipores pagkawalan ko na rin. Kaya ngayon kuan na to, ang kalamidad natin ngayon nasa 20% na. So ngayong kuan November
24 na ngayon, 2020. Ilang araw na naman, Kapaskuhan, bagong taon na naman. Coming na naman sa 2021. Ganang buhay sa bawat isa sa atin. Matira na lang ang matibay. Good luck sa bawat isa sa atin. Thank you po na marami. Paalam po.